Kumusta po, Sir Lancelot? Ako po si Kevin ng Davao City. Naisip kong sumulat sa inyo para magbahagi po ng kwento tungkol sa isa sa mga ninuno ng angkan namin. Gusto ko na rin pong mangalap ng dagdag na kaalaman tungkol sa isang delikadong agimat na nasa pangangalaga pa rin ng lolo Eseng namin ngayon. Isang agimat na bigay pa mismo ng isang aswang sa ninuno naming si Burong. Sir Lancelot, sisimulan ko po ang pagsasalaysay sa isang lumang kwento na nagpasalin-salin na sa angkan ng mama ko. Naririnig ko ang kwentong ito sa tuwing dumadalaw kami kay Lolo Eseng namin. Doon po siya nakatira sa isa sa mga katabing probinsya ng Davao City. May malaki-laking lupain kasi si Lolo roon na minana pa raw niya mula sa kanyang lolo na si Burong. Si Burong ay isang pulubing binata na nakatira sa Hilagang Samar noong mga huling bahagi ng 1800s. Panahon pa po ito ng mga Kastila. Doon lamang siya nagtayo ng maliit na kubo sa isang gubat malapit sa isang pamayanan. Tapos dumidiskarte na lamang ng pagkakakitaan sa bayan. Hindi sigurado ang binata kung bakit siya humantong sa ganitong kalagayan. Basta ang pinakamaagang alaala na meron siya ay ang pag-iwan ng kanyang nanay sa kanya sa labas ng simbahan. Kung sino ang kanyang ina ay hindi na niya matandaan. Hindi siya tinanggap ng simbahan dahil isa raw siyang madungis na batang Indio. Nagpapalit-palit siya ng pinagsilbihang mga amo. Kahit noong napakabata pa lamang niya, naging tagalinis ng sapatos, tagaputol ng talahib, tagalampaso ng sahig, at tagabuhat ng sako-sakong kung ano-ano. Hindi na rin nakuwang matuto kung paano sumulat at magbasa. Kahit simpleng pagbibilang ay ikinalilito rin ng isip niya. Kaya nga pinangalanan siyang Burong ng mga tao sa paligid niya. Burong na ang ibig sabihin, ignorante o mangmang. Isang araw, nasa 15 anyos na po si Burong nito. Sa pier niya naisip magtrabaho, magbubuhat ng mga bagahe ng mga pasahero, kapalit ng konting barya. Swerte na kung may mga mangangalakal na may dalang mga produkto, kasi mas malaki ang kikitain niya kapag nagkataon. Malas naman kapag may mga pasaherong masasama ang ugali, kagaya na lang ng mayamang pinabuhat siya ng malalaking mga bagahe. May kasama namang isang tauhan ng nasabing lalaki, Sir Lancelot. Pareho silang mukhang may ibubuga sa buhay. Yun nga lang, halata ni Burong na hilong-hilo ang mga ito dahil marahil sa biyahe sa dagat. Kaya naman bukod sa mga bagahe, kinailangan pang alalayan ni Burong ang dalawa hanggang sa karwahe. Hindi na nga lang nagulat ang binata nang budburan siya ng kung ano-anong salita ng negosyante. Ingatan daw ang mga bagahe at baka mabagsak o madumihan. Huwag daw siyang hawakan at baka mahawaan pa siya ng pagiging marungis. Mabuti na lang at inabutan naman siya ng bayad nung tauhan ng negosyanteng hambog. Kahit nahihilo rin mismo ang tauhang yun, ay maayos naman daw itong nagpasalamat kay Burong. Nginitian na lamang ito ng binata bago lumarga ang kanilang karwahe. Narinig nga lang ng binata na binubulyawan din ng lalaking mayabang ang mismo niyang tauhan doon sa loob ng karwahe. Babalik pa sana siya sa bungad ng nakahintong barko nang biglang may mabangga siyang isang lalaki. Isang banyaga na siguro ay mga nasa 50 anyos. Abot-abot ang paghingi ng dispensa ni Burong
Halata kasing yayamanin din ng isang iyon. Tuwid na tuwid ang plantsadong kulay kapeng tsaleko at katernong pantalon. Nalaglag pa ang itim din nitong sombrero na agad ding inabot ni Burong. Sa di inaasahan ay nginitian lamang siya ng banyagang lalaki. Hindi niya masabi ang lahi nito, ngunit malamang na hindi ito isang Europeo. Hindi rin naman mukhang Intsik dahil hindi maputla ang kanyang balat. Kinuha ng lalaki ang kanyang sombrero na inabot ni Burong, tsaka nagpaalam na sa binata. Sinundan ni Burong ng tingin ng lalaki, Sir Lancelot. Subalit napayuko siyang bigla nang may matapakang kung ano ang nakayapak niyang paa. Isang singsing na gawa sa tanso. Mabilis niya itong pinulot at tinignan ng papalayong banyaga. Napansin niyang may suot ding ganoong mga singsing ang lalaki, kaya patakbo niya itong sinundan. Ibabalik niya sana ang nalaglag na alahas, pero nagtaka siya nang sinabihan siya ng lalaki. "Sa'yo na yan. Basta alagaan mo ha. Huwag mong ibebenta." Tinapik siya sa balikat ng kakaibang lalaki bago ito nagpatuloy sa paglalakad. Tinignan naman ni Burong ang singsing sa kanyang palad. Gawa nga ito sa tanso at may nakaukit na mga letra. Hindi niya alam kung ano ang mga iyon kasi nga hindi siya nakakapagbasa. Napangiti sa sarili si Burong at ibinulsa ang singsing. Di niya yun pwede basta na lang suotin. Baka kasi mapagbintangan pa siyang magnanakaw o di naman kaya ay kunin iyon sa kanya ng kung sino. Nanlalata si Burong nang sumapit ang gabi. Kaprasong tinapay lang ang hapunan ng makauwi sa kanyang maliit na kubo sa gubat. Nakatulog siya ng napakalalim dahil sa pagod niya. Kaya hindi niya namalayan ang isang kahindik-hindik na pangyayari noong gabing yun. Hindi kalayuan sa kanyang kubo. Nagising na lamang siya nang may narinig na nagkakagulo sa bandang bungad ng gubat. Agad siyang lumabas at tinungo ang nagkukumpulang mga tao. Hindi nga lang siya masyadong lumapit kasi baka pandirihan na naman siya ng mga iyon. Sa halip, umakyat siya sa sanga ng isang puno at halos malaglag nang makita ang pinagkakaguluhan ng mga tao. Isang patay na puting kabayo. Wakwak ang dibdib at sikmura at sabog ang bungo. Naglalawa ang dugo ng pobreng hayop sa kinasasalampakan nitong damuhan. Ngunit walang maaninag si Burong na anumang laman loob ng kabayo. Pinakinggan niya na maigi ang bulungan ng mga tao. Nalaman niyang kabayo pala yun ng isang mangangalakal sa merkado. Subalit hindi sigurado ang mga tao kung sino ang dumali sa hayop. Ang naulinigan lang ni Burong, ang hinuha na baka aswang ang may gawa sa nangyari. Sir Lancelot, binalot ng pangamba at takot ang pamayanang iyon sa may hilagang Samar. Marami ang ayaw ng lumabas ng kanika nilang mga bahay, lalo na kapag gabi. Sumidhi rin ang pagpapaalala ng mga taga-simbahan na kailangan manampalataya at manalangin ng mga tao. Subalit sadyang hindi napigil ng mga pag-iingat ng mga tao ang lagim. Ilang araw lamang kasi ang nagdaan ay may nadali na naman ang misteryosong kriminal. Isang batang lalaki na talagang dinukot pa mula sa sarili nitong kwarto. Maingat na binuksan ang bintana ng bata. Dinala siya sa may gubat at doon pinatay. At kagaya sa sinapit ng kabayo, wakwak din ang sikmura at basag ang bungo ng bata. Noong araw rin yun ay dumagsa ang mga tao sa simbahan, Sir Lancelot. Nagkukumahog ang lahat na makahingi ng panalangin mula sa kura paroko. Baka sakaling makatulong daw iyon para hindi sila lapitan ng hinihinalang aswang.
Maging si Burong ay nagpunta rin po sa simbahan. Natatakot sa kanyang kalagayan. Lalo na't nakatira lamang siya sa isang maliit na kubo. Walang matibay na pinto at bintana, tapos madaling baklasin ng mga kawayan at tabla sa dingding. Subalit sa harap pa lamang ng simbahan ay hinarang na ng praile ang mga iniisip niyang gusgusing mga Indio. Doon na lamang daw tumayo ang mga ito sa labas ng simbahan dahil madudungisan ng bahay ng Diyos sa kanilang kadugyutan. Dinuduro-duro pa niya si Burong at sinabi, "Huwag ka nang makalapit-lapit dito, mal-edukadong karapata. Hindi ka nababagay sa kabanalan ng simbahan. Kung hindi ko pa nga alam ay baka ikaw ang demonyo nag-aasik ng lagim sa bayan. Ikaw malamang ang aswang. Kita mo naman, ang kabayo at ang bata ay natagpuan hindi kalayuan sa iyong kubo. Kaya malakas ang hinala kong ikaw ang aswang." Napamaang na lamang si Burong habang nagsitingi na naman ng mga tao sa kanya. Umatras pa nga ang mga ito ng ilang hakbang na parabang natatakot na mahawaan ng kung anong sakit na dala ng binata. Napayuko na lamang siya nang makaramdam ng hiya at kaba. Natatakot na baka bigla siyang damputin at parusahan ng mga tao. Subalit bigla rin siyang napaangat ng tingin nang may magsalita sa kanyang likod. "Pasensya na, Padre. Ako'y napadaan lamang at narinig ang inyong usapan. Hindi naman po yata tamang paratangan ninyo na mabigat ang sinuman nang walang patunay, hindi ba? Mahirap na. Baka magkamali pa kayo ng paparusahan pag nagkataon. Anong pinagkaiba nyo sa mga Pariseo na humatol kay Jesus niyan?" Napalingon si Burong sa nagsalita at nakita niya yung banyagang lalaki sa pier. Yun bang may-ari ng tansong singsing. Suot pa rin ito ang kulay kapeng tsaleko at pantalon, tsaka mapanuyang nakatitig sa kura paroko. Ang praile na agad ding sumagot ng pabalang sa nagsalita. Sabi ng pare na huwag daw mangingialam ang isang banyagang Hudyo sa usaping yun. Nagmula raw ang lalaki sa lipunang nagpahirap kay Kristo Jesus, kaya wala siyang karapatan para pangaralan ang isang alagad ng simbahan. Napangiti naman ang sinabing Hudyo. Sinabi nitong bakit hindi na lang nila patunayang aswang nga ang binata. Bakit hindi tapatan ng krus sa mukha si Burong? O di naman kaya ay pakainin ng bawang at asin. Walang saysay ang mga paratang na hanggang salita lamang. Bakit hindi raw gumawa ng solidong hakbang ang kura? Kita ni Burong na pinagpawisan ng noo ng Praileng Kastila at nagtiim ang mga bagang nito. Noon din ay nagpautos ito ng asin, bawang at banal na tubig. Pinakain at pinainom niya ang lahat ng iyon kay Burong. Tsaka tinapatan nga ng krus sa noo ang binata. Nag-usal ng mga panalangin Latin ng praile. Animoy nagpapalayas ng kung sinong demonyo. Nanatili namang kalmado ngunit nagtataka si Burong. Nang walang kakaibang nangyari, ilan sa mga tao na mismo ang nagbungkahing pakawalan na si Burong. Kinausap nila ang kura na baka hindi nga talaga aswang ang binata. Sayang ang oras at pagod nila kung paparusahan nila ito habang gumagala pa rin ang tunay na may sala. Kaya naman, wala na pong nagawa ang praile. Hinayaan na niyang makaalis si Burong, bagamat mahigpit niya itong pinagbawalang bumalik sa simbahan. Nang makalayo naman sa simbahan ay agad nilapitan ng binata ang lalaking Hudyo. Abot-abot ang pasasalamat niya rito, lalo na't mabuti na ito sa kanya sa pier pa lamang. Sinabi rin ni Burong na nakahanda siya magtrabaho sa lalaki nang walang kapalit. Kung papayag daw ito ay ibibigay niya rito ang buo niyang katapatan dahil utang niya rito ang sariling buhay. Malamang kasi ay nahatulan na siya ng bitay kung hindi ito nangialam sa paratang ng kura.
Ngumiti naman kay Burong ang lalaki, tsaka tinapik siya sa balikat. Sabi niya, "Hindi patas yun anak. Kung ika'y magtatrabaho sa akin, kailangan kitang bayaran ng karampatang sahod. Tsaka huwag kang mag-alala, tao ko kung ituring ang aking mga trabahador. Kaya makakaasa kang susuklian ko rin ng mabuting pagtrato ang katapatan mo." Sir Lancelot, noong araw ring yun ay nagsimulang magtrabaho si Burong sa banyagang Hudyo na si Ginoong Joram. Mangangalakal pala iyon ng mga produktong galing pa sa ibang bansa, gaya na lang ng mga mamahaling alahas at tela. Tinanggap niya si Burong bilang tagasilbi sa mismong bahay niya roon sa Samar. Bagamat tinuruan din niya ito kung paano alagaan ng mga produktong nasa bodega. Siyempre, tinuruan din niya ang binata ng pagsusulat, pagbabasa at ng paunti-unting matematika. Inalok nga rin po niya si Burong na doon na tumuloy sa isang bakanting silid sa likod ng bodega. Pero tumanggi ang binata. Tsaka na lang daw kapag kaya na niyang bayaran ang kanyang pananatili roon. Kaya naman, hindi mapigil ng Hudyo na hangaan ng pagiging tapat ng palaboy. Ang hindi alam ni Burong, ang pagtanggi niya sa alok ni Ginoong Joram pala ang maghahatid sa kanya sa isang malagim na karanasan. Isang gabi, pauwi pa lamang nun si Burong sa kanyang kubo sa gubat. Kalahati lang ang buwan, kaya't medyo madilim ang paligid. Bagamat sapat naman ang liwanag nito para hindi na siya gumamit ng lampara. Nagmamadali siyang maglakad kasi baka abutin pa siya ng toke de queda o curfew. Tapos bigla siyang damputin ng mga gwardya sibil. Papalapit na siya sa bungad ng gubat nang bigla siyang mapahinto. May naaninag kasi siyang kung anong mga paggalaw sa may kakahuyan. Gusto niya munang masigurado na hindi mababangis na hayop ang mga yon bago siya magpatuloy sa paglalakad. Ikinubli niya ang sarili sa likod ng isang malaking puno. Sumilip at nakumpirmang talagang ang may gumagalaw sa kakahuyan. Umihip ang malamig na hangin, dala ang kung anong malansang amoy. Kumabog ang kanyang dibdib. Tinitigan ng maigi ni Burong ang madilim na kakahuyan. May napansin siyang dalawang mga aninong papunta sa kanyang direksyon. Lumalakas din ng masangsang na amoy sa hangin, kasabay ng paglapit ng mga kung anong nilalang. Kaya naman, mabilis niyang kinabig ang kanyang pagkakasilip, tsaka inayos ang pagkakatago sa may puno. Pinagpawisan siya ng malamig habang naririnig ang papalapit na mga yapak na mga yon sa damuhan. Unti-unti ring uminit ang tansong singsing na nooy suot na niya. Sumilip siya ulit at nahintakutan ng matanaw mula sa kanyang pinagtataguan ang dalawang kahindik-hindik na mga halimaw. Medyo malayo pa ang mga ito, ngunit tanaw niya ang mababalahibo nilang katawan. Parang mga kung anong hayop sa gubat. Bagamat hugis malalaking mga tao ang pangangatawan, huminto ang mga ito sa hindi kalayuan. Tapos nilapag sa damuhan ang isang walang malay na dalaga. Hindi nga lang mamukhaan ni Burong ang nasabing babae dahil madilim ang pinaglalapagan nito. Matapos noon ay napatakip na lang sa sariling bunganga ang binata upang hindi makasigaw. Walang ano-ano kasi ay biglang sinakmal ng isa sa malahalimaw na mga nilalang ang leeg ng walang malay na dalaga. Pagkatapos ay bigla niyang sinaksak ang isang kamay sa sikmura ng biktima, tsaka humugot ng kung anong laman loob mula roon. Dumanak ang dugo sa madilim na bahagi ng gubat, Sir Lancelot. Napakatindi na ng pagkalabog ng dibdib ni Burong. Alam na alam niyang malala pa sa mababangis na hayop ang dalawang yun,
Kahit pa nakatayo lamang ang ikalawang halimaw sa isang tabi, pilit pinipigil ang sariling masuka sa nasasaksihan. Ilang minuto pa, tumayo na ang kumaing halimaw at nagsimulang lumayo sa bangkay ng dalaga. Ramdam ni Burong na napakainit na ng suot niyang singsing. Bagamat katakatakang hindi naman siya napapaso, naglakad ang mga demonyo. Lalong pinagpawisan si Burong nang mapansing papunta sa direksyon niya ang mga iyon. Kaya naman isiniksik pa niya ang sarili sa mga damuhan, nananalangin sana hindi siya makita. Hanggang sa lumagpas na sa kanya ang mga halimaw, Sir Lancelot. Akala niya ay tapos na ang mga bangungot na masasaksihan niya nung gabing yun. Ngunit laking gulat na lamang niya nang biglang magbago ng anyo ang dalawa at nagmukhang mga tao. Hindi po siya maaaring magkamali sa nakitang mga mukha na natanglawan ng buwan. Ang dalawang iyon ay ang matapobreng mayaman sa pier at ang alalay nito. Nang makalayo na ang dalawa ay napansin ni Burong na hindi na mainit ang suot niyang singsing. Nagtataka man. Dali-dali na siyang lumabas mula sa makating damuhan. Agad siyang kumaripas ng takbo pabalik sa bayan. Hindi na nag-isip nang lumapit sa isang rumurondang gwardya sibil at agad niyang sinalaysay ang mga nakita. Hindi man kumbinsido ang tatlong alagad ng batas, ay pinagbigyan na lamang nilang samahan si Burong. Tinatakot nila ang binata, napaparusahan kapag wala silang nakitang bangkay. Subalit nang makarating sa gubat, ay mabilis nagtawag ng dagdag na mga kasama ang tatlong gwardya sibil. Noong gabing yun din ay agad kumalat sa bayan ang balitang may pinatay na naman ng aswang. At ang tinuturong mga aswang ay ang negosyante nga na si Ginoong Felipe at ang alalay nitong si Mariano. Hindi po nagtagal, dumating ang nasabing negosyante at ang kanyang alalay sa kumpulan ng mga tao sa gubat. Nagtaka ulit si Burong dahil naramdaman na naman niyang uminit ang tansong singsing sa kanyang daliri habang kaharap ang humihikab-hikab pang negosyante. Sinasabi nitong kagigising lamang daw niya, kaya't paano mangyayaring siya ang aswang? Turo pa niya kay Burong. At itong kutong lupang to ang pinapakinggan nyo? Nagpapatawa ba kayo? Isang gusgusing palaboy ang papakinggan nyo kapag naniwala kayong aswang ako. Pambihira. Porke nakasipsip lang ng kaunti kay Ginoong Horam, ay akala mo kung sino na magkalat ng sabi-sabi. Kung hindi lang ito humigop ng banal na tubig sa may simbahan baka nga isipin kong ito mismo ang halimaw Nagsitawanan ng mga nakarinig, Sir Lancelot. Si Burong naman ay nilamon ng hiya. Napayuko tsaka lumakad na palayo sa kumpulan ng mga tao. Tuloy-tuloy na naglakad sa madilim na gubat, papunta sa kanyang kubo. Naiinis kasi sigurado naman talaga siya sa nakita Ngunit wala nga lang siyang matibay na ebidensya para patunayang aswang nga ang negosyante. Hindi rin naman kasi niya ito pwedeng basta na lang piliting humigop ng banal na tubig. Sino lang ba kasi siya, di ba? Kinabukasan ay inaantok pang bumangon si Burong. Hindi kasi siya natulog ng maayos dahil sa mga nangyari kagabi. Pero dahil kailangan na niyang magpunta sa bodega ng Hudyo, ay pinilit niya ang sariling kumilos at lumakad na. Pagkarating niya sa may bayan, ay pansin niya agad ang pagkutsyang tingin sa kanya ng mga tao. Animo, natabunan pa ng pangiinsulto sa kanya ni Ginoong Felipe ang nangyaring pagpatay sa isang dalaga. Wala naman siyang magawa para depensahan ng sarili mula sa mga taong bayan. Kaya payuko na lamang siyang nagtuloy sa lugar ng kanyang amo. Nang makarating sa bodega, agad siyang pinapunta ni Ginoong Horam sa tanggapan nito.
Sinarado ng kanyang amo ang pinto. Tsaka kinamusta ang binata. Nabalitaan daw kasi niya ang nangyari kagabi. Sinabi nitong, "Alam mo, Burong, hindi mo talaga dapat basta binabangga si Felipe. Una, malakas ang kapit niya sa simbahan at sa mga politiko. At ikalawa, tama ang hinala mo." Napatingin si Burong kay Ginoong Horam. Hindi nakakibo. Ngunit nagtatanong ang mga mata kung tama ba ang pagkakaunawa niya sa sinabi nito. Tumango ang Hudyo. Sinabi niyang tama si Burong. Mga aswang nga sina Ginoong Felipe at ang alalay nitong si Mariano. Paliwanag ni Ginoong Horam, "Burong, itong mga tansong singsing ko ay may kakayahang tulad ng mga anting-anting ninyong mga Pilipino. Ganon din itong pulang tali sa kaliwa kong kamay at ang mga kahon sa may pinto ng bahay at bodega ko. Proteksyon ng mga ito laban sa mga nilalang ng dilim. Kaya nga hula ko, malamang na uminit din niyang singsing mo kagabi. Tama ba?" Napamaang ang binata nang maalalang uminit nga ang suot niyang singsing kagabi. Noong mismong sandaling kaharap niya ang mga halimaw. Lumamig ito, tapos uminit lang ulit nang makaharap na naman niya sina Ginoong Felipe. Dagdag pa ng Hudyo, uminit daw ang singsing na iyon dahil binabalaan siya nitong may panganib nga sa paligid. Noong araw ring yun, Sir Lancelot, tinuruan ni Ginoong Horam si Burong kung paano palalakasin ang proteksyon na kayang ibigay ng singsing. Bumigkas daw si Burong ng isa sa mga pangunahing dasal ng mga Hebreo. Dasal na nakaukit mismo sa singsing. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Bandang tanghali ay lumabas ng bodega si Burong upang bumili ng makakain nila ni Ginoong Horam. Naroroon pa rin ang masamang tingin sa kanya ng mga tao. Pero hindi na lang niya yun pinansin. Bumili siya ng mga tinapay at mga inihaw na isda. Pabalik na sana siya sa bodega nun nang makita niyang nakasalampak sa gilid ng daan si Mariano, ang alalay ng negosyante. Sa isang tingin pa lamang niya, halatang nanghihina ito at pawis na pawis. May dalang bote ng inumin na pilit ibinubuhos sa kanyang bunganga. Ngunit kita ni Burong na wala naman yung laman. Nilapitan ng binata si Mariano at kinamusta. Bakit daw ba siya naroroon at nakasalampak sa gilid ng daan, tapos mukhang uhaw na uhaw pa at nagugutom? Napalingon naman sa kanya ang lalaki, Sir Lancelot. Mapait na ngumiti at nagkamot ng batok. Sabi nito, bakit ka lumalapit sa akin? Hindi ba ikaw yung nagsasabing aswang kami ng amo ko?" Sagot naman ni Burong, "Mukha kasing wala sa ayos ang kalagayan mo eh. Baka kako kailangan mo ng tulong. Tsaka, ewan, sa pier pa lang may naramdaman na akong hindi kayo magkatulad ni Ginoong Felipe. Nginitian mo pa nga ako nun, di ba?" Napangiti ulit ang lalaki. Sinabi niyang hindi raw pala siya pinapakain ng maayos ng kanyang amo. Lahat ng pagkain ay napupunta lamang mismo sa negosyante. Lahat ng pabor ay si Ginoong Felipe lamang ang umaangkin. Napilitan lamang naman daw siyang sumama doon sa Samar dahil si Ginoong Felipe ang pinuno ng kanilang angkan. Tinitigan ni Burong ang nagsasalita. Pinakiramdaman niya ang kanyang tansong singsing. Ngunit hindi naman ito umiinit. Ibig sabihin ba, wala siyang kaharap na panganib? Hindi panganib ang taong kanyang kausap? Nang matauhan ay sandali niyang nilapag ang mga bitbit na supot. Kumuha ng 2 hiwa ng tinapay, tsaka inabot niya kay Mariano. Nahihiya naman iyong tinanggap ng lalaki.
Abot-abot ang pasasalamat nito kay Burong. Inalok din ito ng binata ng isda. Ngunit tumanggi na ito. Hindi raw kasi pwedeng kumain ng mga laman dagat ang mga kagaya nila. Maraming salamat talaga rito, Burong. Hindi ko makakalimutan ang kabaitan mo sa akin sa kabila ng nalaman mo. Hayaan mo. Balang araw ay babawi rin ako sa'yo. Pero sa ngayon, mag-iingat ka kay Ginoong Felipe. Iwasan mo siya hanggat maaari, kaibigan. Matapos noon ay nagpaalam na si Burong. Hinihintay na kasi ng Hudyo ang kanilang tanghalian. Nabanggit naman niya ang nangyari kay Ginoong Joram. Paalala nito, kailangan na raw talagang magdoble ingat ni Burong. Lalo't mismong si Mariano na ang nagbigay ng babala. Muling inalok ng Hudyo ang binata na doon na tumuloy sa likod ng kanyang bodega. Ngunit tumanggi ulit si Burong dahil wala pa raw siyang pambayad. Napabuntong hininga na lang ang banyaga, Sir Lancelot. Oo, humahanga siya sa pagiging tapat at mabuti ng binata. Pero inaalala naman niya ang kapakanan nito. Kaya naman, binigyan na lamang niya ng pulang tali si Burong. Isuot daw yon ng binata sa kaliwang kamay bilang dagdag proteksyon. May binigay din siyang isang maliit na punyal na ang talim ay may nakaukit ding dasal. Siyempre, pinaalala rin niyang pagtibay ng binata ang pananampalataya sa Panginoon sa lahat ng oras. Palubog pa lamang ang araw ay pinauwi na ni Ginoong Joram si Burong. Baka raw kasi gabihin na naman ng binata at makasalubong na naman ng mga aswang. Hindi nga lang mapigil ni Burong nakabahan pa rin kahit may konting liwanag pa ng araw. Palingon-lingon habang naglalakad at pinagpapawisan ng husto. Kabadong baka makasalubong ang hinayupak na negosyanteng aswang. Nang makarating sa bungad ng gubat ay matulin na siyang tumakbo papunta sa kanyang kubo. Tsaka madaling kinandado ang pinto. Sinigurado ring mahigpit na nakatali ang mga lubid ng nag-iisang bintana. Nang mahimasmasan ay wala naman siyang nararamdamang masama. Hindi rin umiinit ang kanyang tansong singsing. Kaya naman naghapunan na ang binata, tsaka nagpahinga. Nilagay niya ang maliit na punyal sa ulunan ng kanyang banig sa sahig. Nagising si Burong sa kalagitnaan ng gabi. Matutulog na sana siya ulit. Ngunit napabalikwas nang maramdamang bahagyang uminit ang kanyang singsing. Nakiramdam ang binata. Tahimik ang madilim na gabi. Gusto niyang sindihan ng gasera. Ngunit natatakot na baka malaman ng mga halimaw na gising siya. Hanggang sa may maulinigan siyang mabilis na lumusot sa silong ng kanyang kubo. Naamoy din niyang may dumaan na kung anong masangsang sa hangin. Kasabay noon ay ang biglang pag-init ng husto ng kanyang singsing. Ngunit bahagya naman itong lumamig nang muling tumahimik ang paligid. Akala niya noon ay lumayo na ang panganib. Subalit halos lumukso ang puso niya nang biglang kumalabog ang dingding ng kubo. Tapos parang may nagtatangkang wasakin ang bintana. Muling uminit ng husto ang tansong singsing. Shema Israel! Naputol ang tangka niyang pagbigkas ng panalangin nang muling kumalabog ang dingding. Kasunod noon ay biglang nawasak ang tabla ng bintana at naputol ang lubid nito. Sa isang iglap, lumusot doon ang ulo at braso ng isang karimari-marim na nilalang. Agad itong winasiwas ang kamay, kaya't nakalmot ang isang braso ni Burong. Napakadilim ng loob ng kubo, ngunit kitang-kita ni Burong ang pula nitong mga mata. Nakakasulasok din ang napakabaho nitong amoy na animoy nabubulok na bangkay ng hayop. Napasiksik ang binata sa kabilang sulok para lang hindi siya maabot ng halimaw. Subalit talagang pinipilit nitong makapasok habang tuloy-tuloy sa paghuhumiyaw. Halatang may galit ito sa binata. Nahihirapan nga lang ito dahil medyo malaki ang pangangatawan.
para sa maliit na bintana. Nang bahagyang matauhan mula sa matinding kilabot, nakita niyang naroon pala ang punyal sa ulunan ng kanyang banig. Ngunit ang banig ay naroon mismo sa tabi ng bintana. Nilingon ni Burong ang pinto ng kubo. Dali-dali siyang tumayo at mabilis itong binuksan. Umatungal ang halimaw. Ramdam niyang hindi siya patatakasin nito ng buhay. Subalit sa awa na rin ng pagkakataon ay nagawang makalabas ng binata at dali-dali siyang kumaripas sa masukal na gubat. Tuloy-tuloy ang pagtagas ng dugo sa isa niyang braso, pero pilit niya itong binabaliwala. "Saklolo, tulungan niyo ako. Hinahabol ako ng aswang. Tulong!" Nagsusumigaw ng saklolo si Burong. Kahit duda siya kung may makakarinig sa kanya sa bahaging yun. Tuloy-tuloy na tumakbo kahit nangangatog, hanggang sa bigla na namang umatungal ng napakalakas ang aswang. Kahit medyo malayo na si Burong, ay niyanig ng sigaw na iyon ang buo niyang katawan. Natisod ang binata, tsaka natumba sa paanan ng isang puno. Wala siyang magawa kundi ang magsumiksik sa malaking ugat ng puno. Kita niyang nasinagan ng malamlam na liwanag ng buwan ang humahabol sa kanya. Kamukha ito ng isang unggoy, bagamat napakalaki ng mabalahibong katawan. Pulang-pula rin ang mga mata at naglalaway ang bungangang may matatalas na mga pangil. Tuloy-tuloy itong tumatakbo papunta sa kanyang kinaroroonan. Kaya naman napapikit na lang ang binata at hinintay ang kanyang kamatayan. Yumanig ang malakas na angil ng halimaw sa mismong harap ni Burong. Muli ring humilamos sa kanya ang napakasangsang nitong amoy. Ngunit katakatakang walang dumadamping kuko sa kanya. Dahan-dahan siyang dumilat at nanlaki ang mga mata nang makita ang isa pang aswang na sinasakmal ang braso ng nauna. Napadiin ng pagkakasandal niya sa puno nang mapansing napakalapit na rin pala ng kuko ng unang halimaw sa kanyang muka. Kung hindi dahil sa ikalawang halimaw, ay malamang nabasag na rin ang kanyang bungo noong sandaling yun. Singhal ng unang halimaw sa ikalawa. "Ano bang problema mo, Mariano? Bakit ako ang sinasakmal mong garapata ka?" Hindi bumitiw sa pagkakasakmal ang ikalawang halimaw, Sir Lancelot. Napasigaw na lamang si Burong nang biglang saksakin ng unang aswang sa sikmura ang kasama nito. Napahiyaw ang sinaksak na si Mariano, kaya't nabitiwan niya ang braso ng kanyang amo. Pagkatapos, agad siyang natadyakan at nanghihinang bumalandra sa damuhan. Binalot ng pagkabahala si Burong para sa taong naging kanyang kaibigan. Kita niya kasing unti-unting lumulutang ang anyo nito bilang tao mula sa pagiging aswang. Napatayo ang binata. Gusto sanang lapitan si Mariano, pero natigilan siya ng pagbalingan ng demonyong kaharap. Napaatras si Burong at napasandal ulit sa puno. Naglalaway ang kaharap na halimaw at nagngangalit ang mga ngipin na nakatitig sa kanya. Sinasabi nitong masyadong madaldal at pakialamero si Burong, kaya't kailangan na nitong mamatay. Naramdaman ulit ni Burong ang mainit na singsing. Galit niyang tinitigan ng negosyanteng aswang, tsaka napakuyumpa ng mga palad. Natawa naman ang halimaw nang mapansing papalag ang pobreng binata. Nang makita ni Burong na papasugod na ang aswang, doon niya na binigkas ang turo ni Ginoong Horam. "Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad." Winasiwas ng demonyo ang mga kuko nito pukol sa ulo ni Burong. Yumukod naman si Burong para makaiwas.
Pagkatapos ay mariing tinapak ang isa niyang paa at ginamit ito para makabuelo. Sa isang kisap mata, lumundag ang binata, tsaka nagpakawala ng isang suntok sa mismong muka ng aswang. Basag ang ilang mga ngipin ng halimaw bago ito tumilapon pahiga. Babangon pa sana siya ulit para balikan si Burong, subalit bigla na lang nakalapit ang binata sa kanyang tagiliran at agad siyang pinagsusuntok sa sikmura at dibdib. Isang kamao lang ang ginagamit ni Burong noon, Sir Lancelot. Ang mismong kamao kung saan nakasuot ang kanyang tansong singsing. Nabalot ng pagtataka ang aswang. Hindi niya maintindihan kung bakit sa bawat tumatamang suntok ng binata ay nakakaramdam siya ng matinding pagkapaso. Animoy gawas sa nagbabagang bato ang mga kamao ni Burong. Sinusubukan niya itong kalmutin. Ngunit sa tuwing dumadampi ang kanyang kuko o palad sa katawan ng binata, ay agad din siyang napapaso. Tuloy-tuloy na nasasaid ang lakas ng halimaw, Sir Lancelot. Wala siyang magawa noon, kundi ang piliting makatakas. Pero nang akma na sana siyang babangon, ay hinila naman siya ni Burong pabalik sa lupa. Nilingon niya ang binata at agad na sumalubong sa kanyang paningin ang isa na namang malakas na suntok. Doon ay nakita ni Burong na bumaliko ang leeg ng aswang, kaya agad niya itong sinuntok ulit sa ulo hanggang sa tuluyan na ito na mawalan ng malay. Napatayo si Burong at napaatras ng ilang hakbang. Nagulat nang makitang nagbago na rin ang anyo ng halimaw at naging si Ginoong Felipe. Pagkatapos noon, unti-unti na rin itong naging abo sa mismo niyang harapan. Nang wala nang matira sa negosyante, nagpakawala ng mahabang sigaw si Burong sa kawalan. Binaling niya ang pansin sa naghihingalong si Mariano. Gusto niya itong dalhin kay Ginoong Joram upang magamot, pero tumanggi ang bago niyang kaibigan. Hindi na raw kasi siya magtatagal dahil mababa siyang uri ng aswang at kulang sa lakas ang kanyang katawan. Ngumiti lamang ito kay Burong at nagpasalamat na nakilala niya ito bago man lang siya bawian ng buhay. Nagtaka rin si Burong nang ipasok ni Mariano ang sariling mga kamay sa kanyang bunganga. Pagkatapos, bumunot ito ng isa sa kanyang mga pangil at iniabot sa binata. Sabi na naghihingalong si Mariano, "Burong, kaibigan, itago mo ito. Pwede mong gawing kwintas o isilid sa isang habak. Kapag nalagay ka sa matinding panganib, bibigyan ka nito ng kakaibang lakas mula sa dilim. Alagaan mo yan, kaibigan ko." Sir Lancelot, noon din ay unti-unting naging abo si Mariano. Walang magawa si Burong kundi ang ipagdasal ang kaluluwa ng kaibigan niyang aswang. Bumalik siya sa sirang kubo para magpahinga. Kahit alam niyang hindi pa rin siya makakatulog ng maayos. Nang makarating na siya sa bodega ni Ginoong Joram kinabukasan, agad niyang isinalaysay sa banyagang Hudyo ang nangyari. Ipinakita rin niya ang pangil ng aswang na bigay ni Mariano, paalala ng kanyang amo. "Kung ako sa'yo, Burong, mag-iingat ako sa pangil na yan. Oo, pwede mo yang itrato bilang agimat, pero tandaan mong isa pa rin yang agimat na bigay ng aswang. Kaya mas mabuting wag na wag mo yang bibit-bitin kung hindi mo suot ang tansong singsing." Tumango naman po si Burong. Sandali namang kinuha ng Hudyo ang pangil ng aswang para dasalan at gawing palawit sa isang pilak na kwintas. Binalik niya ito sa binata, sabay abot din ng isa pang tansong singsing para naman sa kabilang kamay. Sir Lancelot, mabilis na lumipas ang mahigit 1 taon. Nagtaka ang mga tao kung bakit biglang nawala sina Ginoong Felipe at Mariano. Ngunit wala namang makapagsabi
kung saan sila nagpunta. Hinanap sila ng mga gwardya sibil pero hindi na talaga sila natagpuan. Naging payapa rin po ang lugar na yon sa Hilagang Samar, lalo't hindi na nasundan ang pangangaswang. Si Burong naman ay naging maayos ang buhay sa puder ng kanyang amo. Gaya ng dati, ayaw pa rin niyang mabuhay ng marangya. Bagamat hindi na siya marungis at gusgusin, kaya na rin niya magbasa at sumulat at nadagdagan din ng kaalaman sa pagbibilang at matematika. Naging makulay din ang kanyang buhay nang maging malapit siya kay Esther. Isang dalagang silbidora sa pansitan ng isang inchik. Katulad niya ay ulilang lubos na rin po si Esther. Ang pinagkaiba lang, 2 taon pa lamang mula nang namatay ang kanyang lola na siyang nagpalaki sa kanya. Naging magkaibigan po ang dalawa. Hindi rin nagtagal ay naglakas loob na si Burong naligawan si Esther. Siyempre, sa payo na rin ng kanyang butihing amo. Medyo mahigpit nga lang ang among babae ni Esther na si Ginang Lee. Kasi raw ay baka mabawasan ng silbidora ang pansitan ng hindi oras. Isang araw, may mga kalalakihan dumating sa bayan. Siguro ay nasa 10 ang mga ito at mukhang mga yayamanin. Lalo na yung isang binatang kalbo. Pormadong-pormado kasi ito at kumpleto ang mga ginintoang alahas. Lumapit sila sa pansitan at kinausap si Ginang Lee. Saktong naroroon at kumakain si Burong, kaya't dinig niya ang usapan ng mga ito. Nagpakilala ang mayamang binata bilang si Jaime, anak ng negosyante na si Ginoong Felipe. Nabulunan si Burong sa narinig, kaya't agad siyang binigyan ng tubig ni Esther. Mataman pang nakinig ang binata at nalaman niyang naroroon ng mga iyon para hanapin ang nawawalang negosyante. Unti-unting uminit ang tansong singsing sa magkabilang kamay ni Burong. Hindi na mapakali ang binata. Gusto na sana niyang umalis pero hindi niya magagawa yun nang hindi siya mapapansin ng lalaking si Jaime. Narinig niyang sinasalaysay ni Ginang Lee na nawawala nga si Ginoong Felipe at walang nakakaalam kung nasaan na ito. Tumangu-tangu naman yung kalbong yayamanin. Tapos sinabing hanapin lamang siya kung may malaman man ang may-ari ng pansitan. Nagpaalam na ang grupo ng mga kalalakihan ng walang binibili. Ngunit bago sila makalabas, ay hindi nakaligtas sa paningin ni Burong ang pagkindat nung kay Jaime, kay Esther. Noong nakaalis na ang mga dayo, sinabi naman ni Ginang Lee sa kanyang silbidora na huwag magtitiwala sa lalaking yun. Hindi raw kasi maganda ang kanyang kutob kina Jaime. Mas mabuti pa raw na sumama na lamang siya kay Burong kesa naman mapahamak pa. Nanatili pa si Burong doon hanggang sa matapos siyang kumain. Ayaw niyang magmukhang kahina-hinala kahit gustong-gusto na niyang tumakbo pabalik sa bodega at magsumbong kay Ginoong Joram. At iyon nga po mismo ang ginawa niya. Matapos makapagpaalam sa kanya si Esther, dali-dali siyang bumalik sa bodega at kinausap ang banyagang Hudyo. Subalit nagulat na lamang siya nang malamang doon na rin pala galing ang grupo ni Jaime. Agad pong nagplano ang dalawa. Sinabi ni Ginoong Joram, ipapadala niya muna sa Mindanao si Burong sa loob ng ilang buwan. Tsaka na lang niya ito pababalikin kapag umalis na ang mga lalaking siguradong mga aswang. Kita ng Hudyo na may pag-aalinlangan sa mga mata ng binata, kaya sinabi niyang sagot niya na rin pati ang pamasahe ni Esther. Natuwa naman si Burong. Dali-daling pumunta ang dalawa sa pansitan at sinabi kay Esther na aalis sila papuntang Mindanao kinabukasan din. Nagtaka si Esther kasi masyado naman yatang biglaan. Palusot naman na mag-amo.
ay meron lang daw kasing kailangang asikasuhin sa negosyo ni Ginoong Joram sa Mindanao agad-agad. Kaya kailangan pumunta roon ni Burong. Tututol pa sana si Ginang Lee, pero sinabihan din siya ng Hudyo na tutulungan niya ito na maghanap ng bagong silbidora. At noon ay nagkasundo ang magsing-irog na susunduin ni Burong si Esther kinaumagahan. Subalit masyado na palang matagal ang susunod na araw para tumakas. Kinagabihan po nun ay nagpunta si Burong sa tinutuluyan ni Esther sa bahay na nasa tabi ng pansitan. Nagpakatay kasi si Ginoong Joram ng kambing bilang pamamaalam sa isa sa kanyang mga paboritong tauhan. Gusto ng binata na anyayahan sina Esther at Ginang Lee na doon na lang maghapunan. Kumatok si Burong sa pinto at agad naman siyang pinagbuksan ng babaeng inchik. Sinabi niya ang pakay. Tugon naman ni Ginang Lee na maghintay muna ang binata dahil tatawagin muna niya si Esther. Gagayak na rin muna bago umalis. Ilang sandali pa lamang na naghihintay si Burong ay nanginginig ng lumapit sa kanya ang isa pang silbidora ni Ginang Lee. Taranta nitong sinabi na nawawala raw si Esther at wasak na ang bintana ng kwarto nito. Walang ano-ano ay agad na tumakbo si Burong papunta sa kwarto ng katipan. Nakita niyang naroroon at hindi mapalagay ang babaeng inchik. Hindi masabi ni Ginang Lee kung anong nangyari dahil hindi naman daw lumabas si Esther ng kwarto matapos maligo. Agad namang sinabihan ng binata ang isa pang silbidora na puntahan si Ginoong Joram at isalaysay ang nangyari. Si Burong naman ay dali-daling lumabas para hanapin ang nawawalang dalaga. Una siyang pumunta sa mga gwardya sibil para humingi ng tulong. Nang malamang may kaugnay si Burong kay Ginoong Joram at Ginang Lee, ay nagsikilos agad ng mga ito. Sunod namang inalam ng binata kung saan umupa ng matutuluyan ang grupo ni na Jaime. Ngunit wala raw ang mga yun doon nang mapuntahan ni Burong. Walang magawa si Burong kung hindi suyurin ng bayan at gubat. Nananalangin sana ayos lang si Esther. Hindi nga lang niya maiwasang lalong mabahala nang mabalitaang may dalawa pang dalagang nawawala. Nang walang mapala sa sentro ng bayan, tumakbo na si Burong papunta sa gubat. Bungad pa lang ay dumoble na ang pagkabog ng kanyang dibdib dahil unti-unti na namang umiinit ang mga tansong singsing sa kanyang mga daliri. Madilim ang gubat, lalo't walang buwan. Pinakiramdaman niya ang paligid. Nagtaka kasi nakikita pa rin niya ng malinaw ang paligid. Napahawak siya sa pangil ng aswang na nasa kanyang kwintas at muling nakiramdam. At ilang sandali pa, natumbok ng kanyang pandama kung saan mismo ang grupo ng mga halimaw. Napansin din niya ang pamilyar na amoy. Bagamat alam niyang medyo malayo pa ang pinagmumulan nito. Doon din ay mabilis niyang sinuong ang masukal na gubat. Tuloy-tuloy siyang tumakbo hanggang sa may marinig siyang tawanan ng mga kalalakihan at palahaw ng mga dalaga. Binilisan niyang lalo ang pagtakbo. Napipilitan na rin siyang lumundag para lang mas mabilis na makarating sa pakay. Hanggang sa makarating siya sa may batuhan, Sir Lancelot. Mabilis siyang nagtago sa damuhan. Kita niyang naroroon nga sina Jaime at ang mga kasama nito. Pawang walang mga saplot pang itaas, kaya kita niyang kakaiba ang balat ng mga yon. Ang iba ay puno ng balahibong itim, habang ang iba naman ay balot ng kakaibang mga kaliskis. Iniligid pa niya ang paningin hanggang sa mapansing may dalawang babaeng ang nakatali sa isang puno sa kabilang dako ng batuhan. Isa roon ay si Esther. Laking pasasalamat ni Burong at buhay pa ang katipan. Subalit nahintakutan naman siya nang makitang nakasalampak na ang ikatlong babae sa lupa. Walang saplot, wakwak na ang sikmura at nawawala na ang ibang bahagi ng katawan. Ilang sandali pa, biglang hinablot ni Jaime ang isa pang babae
Agad niyang pinunit ang damit nito, tsaka dinila-dilaan sa leeg at dibdib. Todo ang paghuhumiyaw ng dalaga, habang sige naman sa pagtatawanan ng mga aswang. Lalong nagngalit ang mga bagang ng binata nang makitang sinaksak ni Jaime ang mga kuko sa sikmura ng dalaga. Tapos ay hinalukay ng husto ang mga laman loob nito. Dinukot niya ang puso at agad itong hinasab. Hinayaan ng kalbong lalaki na bumalandra sa lupa ang babaeng yun. Mabilis namang pinagtulungan ng iba pang mga aswang ang katawan nito, mula sa mga kalamnan hanggang sa mga laman loob. Ibinalik ni Burong ang tingin kay Jaime. Napansin niyang nilunok nito ang kinakaing puso. Tsaka tumingin kay Esther. Kumabog ng husto ang dibdib ni Burong, lalo na nang kumilos na ang kalbong lalaki para hablutin ng umiiyak na dalaga. Kaya naman, hindi na po napigil ni Burong ang sarili. Pinagkuyom niya ng husto ang mga palad. Bigla ang lumundag sa ibabaw ng batuhan at direktang sinuntok ang batok ng kalbo. Gulat na gulat ang lahat ng mga naroroon, pati na si Esther. Si Jaime naman ay napasubsob sa isang malaking bato, tsaka lumingon kay Burong. Iba na ang anyo ng lalaki noon, Sir Lancelot. Tuluyan nang humaba ang kanyang mga kuko at pangil at namula ang mga mata. Sininghalan niya si Burong. Sinabi nito, "Pangas kang tao ka. Sino ka para sirain ang kasayahan namin? Mamamatay ka ngayon. Hangal!" Tugon naman ni Burong, "Ikaw ang mamamatay. Demonyo! Uubusin ko kayong mga halimaw kayo, katulad ng ginawa ko sa tatay mong tampalasan." Nag-init ang tenga ni Jaime sa narinig. Doon din ay inutusan niya ang dalawa sa kanyang mga alipores na sugurin ng sabay si Burong. Ang binata naman ay muling pinakiramdaman ng kanyang mga singsing at dinukot ang maliit na punyal sa kanyang bulsa. Pinagtibay ang pananampalataya, tsaka binigkas ang dasal. "Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad." Agad sinuntok ni Burong ang aswang na nasa kanyang harapan. Napahiyaw ito at napaatras nang mapaso sa suntok ng binata. Sinaksak naman ni Burong ang isang nasa kanan, ngunit nakalundag ito para makaiwas. Agad na halata ni Jaime na may kung anong anting-anting ang kanilang kaharap. Kaya naman, naisip nitong hindi nila basta malalapitan si Burong. Doon niya inutos sa lahat ng kanyang mga alipores na sabay-sabay sumugod. Ngunit biglang kumabig kapag natamaan na ang binata. Sir Lancelot, nahirapan si Burong sa planong yon ng mga aswang. Oo, meron siyang proteksyon. Pero nahihirapan naman siyang patamaan din ng mga halimaw. Humahalakhak ng humahalakhak si Jaime. Kutya nito. "Susugod-sugod ka rito? Wala ka naman palang kwenta?" Hindi pa nakontento ang mga aswang. Mula sa malayong distansya, hinahagisan na rin nila ng malalaking bato si Burong. Lalong nahirapan ang binata at nag-ibayo ang kanyang galit nang biglang humiyaw si Esther. Napatingin si Burong sa kinalalagyan ng kanyang katipan. Nakita niyang hinablot na pala ni Jaime ang isang braso ng dalaga at takma ng sasakmalin. Ubos lakas na sumigaw si Burong, desperadong makagawa ng paraan para lang mapigilan ang pagkakapahamak ni Esther. Ngunit sadyang magulo ang mga nakapalibot sa kanyang halimaw. Hanggang sa natigilan si Burong nang maramdamang may mainit sa kanyang dibdib. Nagulat na lamang siya nang makitang humaba ang kanyang mga kuko at tinubuan ng mga balahibo ang kanyang balat. Tinitigan niya si Jaime na natigilan din nang makita ang pagbabagong anyo ni Burong. Buong lakas na lumundag ang binata. Itinutok ang mga kuko sa leeg ng pinunong aswang at nagdilim ang paningin. Sir Lancelot, natauhan na lamang si Burong nang may masakit sa kanyang tagiliran.
Nagulat siya nang makitang naroroon na pala si Ginoong Joram at sinaksak siya nito gamit ang maliit na punyal. Nang hihina niyang tinanong ang kanyang amo kung bakit siya nito sinaksak. Bulong naman ito sa kanya. Tumingin ka sa paligid, Burong. Nagpalinga-linga sa batuhan si Burong. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makitang patay na ang lahat ng mga aswang na naroroon. Naging tumpok na ng abo ang iba, samantalang ang iba naman ay naghihingalo na. Nakita pa niya ang magkaiwalay na ulo at katawan ni Jaime. Bago ito unti-unting naging abo na rin. Sabi ni Ginoong Joram, "Naging aswang ka dahil siguro sa pangil ni Mariano at ikaw mismo ang may gawa ng lahat ng yan. Mabuti na lang talaga at hindi mo nasaktan pati si Esther. Tsaka huwag ka mag-alala, hindi mo ikakamatay ito. Wala talaga akong maisip na paraan kung paano ka ibabalik sa dati." Pagkasabi noon ng banyagang Hudyo, ay naramdaman ni Burong na may yumakap sa kanya mula sa likod. Nilingon niya ito at napangiti nang makita si Esther. Sinalo siya nito nang mawalan ng lakas ang kanyang katawan bago siya unti-unting nawalan ng ulirat. Sir Lancelot, pagkatapos ng nangyari ay nagpahinga lang si Burong bago sila bumiyahe ni Esther papuntang Mindanao. Tumuloy pa rin sila kasi baka may dumating na naman para maghanap ng mga napatay nilang aswang. Nakakaiburong pa rin ang mga tansong singsing at ang punyal ni Ginoong Joram. Ang pangil naman ng aswang, nasa kanya pa rin. Bagamat pinili niyang itago na lamang ito bilang alaala ng kanyang kaibigan. Payapang nabuhay sina Burong at Esther dito sa Mindanao. Sila ang nagpapalakad ng negosyo ni Ginoong Joram dito. Tapos ay bumibili na rin sila ng mga lupang sa kanila. At ang lupang yun, ang mga tansong singsing at kahit ang agimat na bigay ng aswang, hawak na ngayon ng lolo Eseng ko. Sa katunayan ay nakita ko pa ang itim na pangil, nakasilid sa kahon na may nakaukit na mga dalangin Hebreo. Mga kasitso, dito ko natatapusin itong liham ko. Pero pahabol na tanong ko na lang sa inyo. Kung kayo ba, anong gagawin ninyo sa agimat na bigay ng aswang? Gagamitin nyo ba? Itatapon? O itatago gaya ng ginagawa ng aming angkan? Gaano po ba talaga ito kapanganib? At paano po ba namin mababawasan ang masamang bisa nito? Naisip ko kasi na pwedeng manatili na lang talaga yung simpleng alaala na walang anumang nakatagong kapangyarihan. Hihintayin ko po ang inyong sagot. Kasi balang araw, ako rin mismo ang magmamana noon pag nagkataon. Maraming salamat at Shalom Alaikum.